Kumakalat na balita, Apollo Kibuloy, nahuli na o sumuko sa PNP? Pag-usapan natin yan dito sa What's Up Ka, Pinoy Rob! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Ngayon lang talaga guys, alas 6 ng gabi. Setyembre 8, nahuli daw si Apollo Kibuloy sa KOJC compound. Maraming nagpo-post sa Facebook guys. At isa na dito ang legit na legit galing sa GMA News. Kung mabisita nyo guys yung kung bibisitahin nyo yung page ng GMA News, nagpost sila. Sabi dito, nahuli na si Pastor Kibuloy. Ito ang nilalaman ng Facebook post ni DILG Secretary Benhor Abalos nitong September 8, ngayon lang, 2024. Kaagibat ng post ang isang larawan kung saan makikitang tila bagya pang nakangiti ang leader ng KOJC na si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Eastern Mindanao Commander Lieutenant General Luis Bergante, sumuko si Kibuloy sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines sa loob ng KOJC compound. Ayan. So, tignan natin yung mga comment ng netizens. Matatawa ka guys, ang iba dito nagagalit, ang iba dito ay mga sumusuporta pa sa paghuli ni Pastor Apollo Kibuloy. Kasi merong pro Apollo Kibuloy, meron ding anti pro Kibuloy. Ayan, tignan natin yung mga comment dito. So, base to sa page ng GMA News. Ayan. So, let's check all the comments dito. Okay, sabi ni Jeff Prox, kakasabi lang na bawal magpa-picture sa mga fugitive tulad ni Alice Goo ngayon. Picture na naman si Abalos. Si Marvel at Tori lang hindi nakapa-picture dahil busy doon sa kakahabol ng heartbeat, samantalang yung may-ari ng heartbeat nakasakay na sa eroplano. Haha. Kakatuwa si General Tori, pinandigan kapalpakan niya. So, ayan yung comment ni Jeff Prox. Reply naman yung mga tao dito kay Jeff Prox. Sabi ni Obama, sabi niya kay Jeff Prox, King of Publicity, Tambalos. Ayan, Tambalos sa Bisaya is that, it's like, they call that, another term for loser, like that, Tambalos. Okay, sabi naman ni Asia, tinuklap kay Jeff Prox. Ha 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 ha,
taas noo ay confident na pumasok ng KOJC compound. Lalabas ng KOJC ng Laylay Balikat. Okay, yan yung reply niya kay Jeep Prox. Siguro naka-point to kay general. Ayan. So, may reply din si Sonia Salidio kay Jeff Prox na doon din galing kasi doon nagtatago. Binalikan kasi mas dinagdagan ang mga pulis kaya sumuko. Ayan. So, iba't ibang mga ano talaga guys yung mga comment nila. Iba't ibang idea, iba't ibang ano, iba't ibang wisdom or iba't ibang mga kaalaman ng mga netizens no na nagka-comment sa ano Facebook post ng GMA News. Ayan, tignan naman natin sa iba. Okay? Okay, dito tayo kay wait a moment, guys. Ayan, ito guys. Masaya to. So, sabi naman ni Ghana Rogers, correction mainstream media, he surrendered to the Armed Forces Major Peralta base in Davao Region. Narrative na naman yan ni Benhur Abalos, a liar DILG tulad ni Torre. So, yan yung sabi ni Ghana Rogers. Okay, may 20 replies si Ghana Rogers. So, basahin natin si Louis Lower. Reply niya kay Ghana Rogers. Gusto niya credit sa kanya. Takbo po kasi i-heroes na naman si Mr. DILG. At may tatlong tumawa. Sabi naman ni Mel Antiox kay Ghana Rogers, hindi po sila liar. Yes, sumurrender sa ISAFP but arrested by the PNP. Need po iserve ang WOA or WOA, basahan ng Miranda Rights para madala sa hukom na nag-issue ng warrant kaya po yan arrested. Sana malinaw. Ayan. So, may tama naman si Mel Antiox. Sumurrender siya sa ISAFP but inaresto siya ng PNP kasi sila yung magsiserve ng WOA at saka sila yung documents talaga yung police. Sila yung nangungunang gumagawa ng mga papel pagdating sa mga cases. Okay? And also, reply naman din ni Mel Antiox, hindi yan pwede ulihin o damputin na hindi na-serve ang warrant. Otherwise, illegal arrest yan. Ayan, tama naman si Mel Antiox. Ayan, comment naman ni June Isanan. Okay, wait lang guys ha. Okay, para sigurado to. Para hindi mawala tong post na to. Alright. Okay. Save natin tong post na to. Para hindi mawala.
Okay. Balik tayo sa comment ni John Isanan. Na-screenshot niya yung page na hakbang ng maisog. Okay? So sabi niya dito, Pastor Kibuloy surrenders to ISAFP. He is not captured but surrendered. Yan. So sinabi na ni Mel Antiox. Ni Ghana Rogers. Okay. May reply naman si may tatlong tawa si si Mel Antiox. Ba't tumatawa sila dito? Merong like sa isang sa post ni John Isanan. Okay, reply naman ni Mel Antiox kay another thread from the comment of Ghana Rogers. Sabi naman niya, John Isanan. Reply pa niya pala ni Mel Antiox kay John Isanan. Mahirap magpaliwanag sa di makaintindi. Ang status niya ngayon is arrested. Forget surrender. Okay, may reply naman si Missy Headley kay Mel Antiox. So yung heartbeat na na-detect sa KOJC, kaninong heartbeat pala yun? Latest model daw na heartbeat detector from US? Tama pala si Senator Ronald Bato de la Rosa. Heartbeat ng palaka. Heartbeat ng palaka. Ayan, so medyo may sense yung comment ni Missy Headley, guys. Okay, so parang si Senator Bato is medyo hindi siya ganong believe sa paghahanap sa heartbeat. Okay? Heartbeat ng palaka. Okay. Meron ding comment si MCQ Modiquillo Labrado kay Mel Antiox. Pagkabugo bagyud, baya gyud. Pagkabugo baya gyud. Okay, inulit niya, kinoment niya ulit kay para kay Mel Antiox. Ito yung comment ni MCQ Modiquillo Labrado. Pagkabugo baya gyud. So so ang meaning ng bugo, guys, is dull or bugok or ano ba sa other term, ang kitid ng utak. Ayan, pagkabugo baya gyud. So yan yung meaning ng comment ni MCQ Modiquillo. So ang daming comment nila dito, guys, no? Parang marami talagang alam yung mga netizens natin dito sa comment. Matutuwa ka na lang at matatawa ka sa mga comment nila. Ito pang ibang comment, guys. Basahin natin to sa baba. Okay. So sabi naman ni Charlie Toledo, yan na naman ang pagtatalunan ng mga pro-manyakol at anti-manyakol. Yan daw ang pagtatalunan, sabi ni Charlie Toledo. Yan na naman ang pagtatalunan ng mga pro-manyakol at anti-manyakol. It's like yung manyakol, guys, yung sa Bisaya, manyakis, or sa Tagalog, a character of a rapist, o parang rapist na character. Ayan. Okay, maraming dito, mga comment, at okay, para ang daming mga reply. So comment ni
comment ni, ano ba tong comment na to ni Owel Francisco? Reply niya kay Ghana Rogers na, sana ibinalita mo na sa, sana ibinalita mo na sa'yo, sumuko ang manyakis na kriminal. Masisikat ka pa kaysa kay Diwata. So, yan yung comment ni Owel Francisco kay Ghana Rogers. So, sana ibinalita mo na sa'yo, sumukang manyakis na kriminal. Masisikat ka pa kaysa kay Diwata. Ayan. So, sabi din ni Samuel Andes Gozon, kay Ghana Rogers, natural surrender kasi huli nga sa mismong compound. Kung may balak sumurrender yan, dapat noon pa. Ha, ha, ha. Yan yung sabi ni Samuel Andes Gozon. May comment din si Kim Lieng dito kay Ghana Rogers. Parehas lang yan. Ang importante, makululing na siya. Ano ba to? Makululing. Ano ba tong gusto niyang sabihin? Makululing o makukulong? Di ko alam kung ibig sabihin ni Kim Liang. Sabi naman ni Danreb Palumata, magkaiba ang voluntary surrender, yung pupunta ka mismo sa authority bago iserve ang warrant at walang puwersahang naganap, kesa sa sumuko ka dahil wala ka ng choice, dahil masusukol ka na sa lungga mo. Ayan. So yan yung comment ni Danre Palumata kay Ghana Rogers. May tama naman, kasi iba yung voluntarily surrendered, kasi kung saan istasyon ka ng police, sumurrender ka. Pero eto, wala na siyang choice. Okay, nasa loob na siya ng lungga niya, nasa loob siya ng kanyang lugar o bahay, eh napapalibutan na siya, kaya lumabas na lang siguro siya at sumurrender. Okay? Pero again, yung PNP yung nagdukdok ng case sa kanya. Kasi sila yung documents, sila yung primarily gumagawa ng mga documents sa case pagdating ng ganito. Ayan. Eto, may comment, no? Isolated comment si, ano? I mean, individual comment si Wakwak Tik Tik. So, sabi ni Wakwak Tik Tik, ibang pangalan to, ha? Wakwak Tik Tik. Atat na atat kasi kayo, GMA bias. Kung ano i-chismis ng mga bangag, headline agad, walang fact check. Shame on you. Yan yung sabi ni Wakwak Tik Tik. So, yung caption naman ng GMA News is, ayun na nga, pinagtalunan ng mga netizens, kasi yung caption is parang kanina is like nahuli ni Abalos, pero surrendered pala sa ISAFP. So it's like na-torn yung mga netizens natin, naniwala sila sa caption na nahuli, at yung iba naman ay sa surrendered. Okay? So, sumuko. Ayan. So, may 20 reply si Wakwak Tik Tik. Tignan natin yung mga reply kay Wakwak Tik Tik. Ayan. Sabi ni Wakwak. Sabi ni Vergo Gas. Wait, guys. Tignan natin to. Okay, maraming reply si Wakwak Tik Tik. Yan. Okay. Sabi ni Vergo
gas. Okay? Basta huli, manyakis. Yan yung sabi niya. Basta huli, manyakis. Ayan, meron namang another comment, no reply, ni Virgo Gas kay Wakwak Tiktik. Sabi niya, hahaha, huli ka, manyakis. O yan na nga, parang idinidiin talaga na manyakis. Eto naman si Kirk Ramos. Sabi ni Kirk Ramos kay Wakwak Tiktik, ang bilis nilang na-pick up ang DILG sick na nahuli na raw. Baka 10 million na yung naging bato pa. So, parang may sense. Ang bilis nilang na-pick up ang DILG sick na nahuli na raw, baka 10 million na yung naging bato pa. Ayan, sabi ni Kirk Ramos. At reply naman ni Vincent Qualing kay Wakwak Tiktik. Ha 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 ha. Iyak basta huli si Pido at habang buhay na pagkakakulong at walang piyansa. Ayan, sa palagay nyo guys, wala ba talagang piyansa or wala na bang magagawa si Kibuloy dito, no, sa kanyang kaso? Habang buhay na ba siya? Life sentence na ba to ang mangyayari kay Kibuloy sa kulungan? Okay, comment naman ni Joel Chavez, manahimik na Wakwak. Ayan, ito yung reply ni Joel Chavez kay Wakwak Tiktik. Manahimik na Wakwak. Mahalaga aalis ng mga pulis sa teritoryo ni Pastor Kibs. At dapat mahahik na din mga supporter ng KOGC. Dahil may abogado naman si Kibs. Kung malinis siya, patunayan niya. Ayan, yan yung reply ni Wakwak ni Joel Chavez. Kung malinis siya, patunayan niya. Ayan, so may two replies si ano, si Joel Chavez. Reply ni OL Francisco. Galit lang si Wakwak TikTok dahil isa siya sa magugutom dahil tapos na ang araw na suhol sa mga baliw na tulad niya na nagrarally sa Kibulok Compound. Kibulok Compound. So yan yung reply. So parang haters na haters talaga to ni Kibs si OL Francisco. Okay, reply naman ni Joel Chavez. Yan na natin mga yan, sarado utak ng mga yan. Ayan, marami pang mga comment dito guys, no? Iba't ibang comments o pahayag ng mga netizens natin na parang alam na nila yung mga nangyayari at marami silang alam sa ano, pagkadakip kay Apollo Kibuloy. And time check, it's 9:48 PM. 1,100 comments na dito sa post ng GMA News. Alright, so iba't ibang mga comment. And sa inyo guys, ano bang comment nyo dito? Kung anti-Kibuloy ka or pro-Kibuloy ka? Tignan natin yung pahayag nyo. Sana malaman namin ang nasa loobin nyo. I mean, yung sa loobin nyo dito sa pagkahuli o pagsuko ni Apollo Kibuloy. Ayan, so maraming salamat everyone and huwag niyong kalimutan i-share tong video para malaman din nila ang nangyari sa araw na to. If
you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.